Opo. Ma'am, ada dentista mon. Awan pay. Ag biro ka ti dentista mo, ma'am. Siyak ti ag-sponsor. Tingipon mo na, ma'am, ha? Ma'am, siguro may 10 taon na wala akong pustiso kasi unti-unti na aalis yung ngipin ko. Hindi ko naman maipagawa kasi nga walang budget. Pero nung nagpunta si Ma'am Michelle, parang nadaan lang sa biro-biro. Akala ko nga biro lang niya yon, pero totoo pala yon. Tapos binayaran niya yung buong pustiso ko, pati mga pamasahe, binigay lahat. Kaya nagpapasalamat ako kay Ma'am Michelle sa malaking tulong sa akin at pati na rin sa Bugnay Association. Kasi yung sinabi niya na bibigyan kami ng uniform, nabigay na din ngayon. Kaya malaking pasasalamat namin sa kanya at napansin din kami sa amin kasi hindi namin akalain na pupunta siya sa aming lugar at mag-vlog doon. Malaking pasalamat at hulog ng langit talaga si Ma'am Michelle. Sa ngayon, ma'am, sold out na. Nakita sa vlog ni Ma'am Michelle, tapos sunod-sunod na yung nag-order. Kaya out of stock na kami ngayon. So, maghihintay na lang kami, mag-harvest ulit. Maybe by December siguro, meron na ulit. So, thank you, Ma'am Michelle, sa tulong mo sa aming asosasyon. Talagang hindi namin ito makakalimutan hanggang meron pag Bugnay Wine, ma'am.